lipunan, number 6 sa balota. Board member, Engineer Nelson Gabayan. Number 6 sa balota. Ikalawang distrito ng lalawigan ng Palawan. Ating suportahan si Engineer Nelson Gabayan, ang board member na magiging gabay ng bayan at boses ng mamamayan. Mangangalaga sa kalikasan, ang kalaban ng mapanirang nagmimina. Number 6 sa balota, board member Engineer Nelson Gabayan. Dito sa Palawan ay may isang engineer, makakalikasan at anti-mining. Mga kabayan niya ay laging happy pagkat kay engineer na super active. Laging tumutulong, laging nandidiyan, laging nakahanda sa anumang panahon. Si Nelson Gabayan ay walang arte, kahit bundok man yan ay aakyatin. Laging tumutulong, laging nandidiyan, laging nakahanda sa anumang panahon. Board member Gabayan, si Nelson Gabayan, asahan mo. Kaya dapat ating iboto si